Ayan na guys, okay ng aking homemade burger. Ayan. Hello guys, gagawa ko ng homemade burger. Ayan ang aking mga sangkap. Cheese, homemade burger patty, isang tomato ketchup, mayonnaise, butter, cheese, at saka ito yung aking bread. Ito naman sa kawali guys, na ilagay ko na yung butter. May melt ko lang yan. Ayan, nailagay ko na yung patty. Ayan. Lulutuin lang yan guys. Ayan na guys, nahiwa ko na yung aking burger na bread. At saka nalagay ko na rin yung cheese. At isang tomato. Ayan guys. Tomato. Ayan na guys, nailagay ko na rin yung ketchup tsaka mayonnaise. Ayan. Tomato. Tsaka yung cheese. Ayan. Ito naman yung aking patties. Inaantay ko na lang din maluto. Ayan. Ayan, update na, baliktad ko na. Ayan na guys, luto na ang aking burger patty. Ayan, ilalagay ko na sa aking burger. Ayan na guys, okay ng aking homemade burger. Ayan. Ayan na guys, itatakip ko na ang aking tinapay. Ay, napunit pa. Ayan. Ayan. Ayan guys, ang aking homemade burger. Oh, ayan na. Ayan na guys, ang aking homemade burger. Ayan guys. Ayan. Ayan na guys, ang aking homemade burger. Ayan.